up mga kodets, me Kuya Jet? Welcome sa Whether Knows or Learning is the name of our game. At kung baka pa lang sa aming YouTube channel, pindutin mo ang subscribe, like, and share buttons para maging updated ka sa aming videos. And for this lecture video, tayo ngayon ay nasa part 15 na ng ating lecture video for our pre-Spanish period, and it will be all about the introduction to the Philippine mythology. Ayan. So, here's an icebreaker muna bago tayo magsimula ng ating lecture video. Pero pala, let's have a look back nung tayo ay nasa part 14. So, diniscuss lang natin nung part 14 is yung classification of mythology as a folk tale or kwentong bayan or folklore. Ayan, folk story. And yun nga, na-discuss natin na there are three kinds of classification of mythology as a legend, myth, and then folklore. So ngayon naman, let's imagine yourself living in the ancient Philippines. Ayan. So kunyari, mga sinaunang tao tayo. So let's imagine everything na wala pa yung mga bahay na tinitirahan mo ngayon. Puro bato pa lamang, puro lupa, and nakatira ka pa lang sa kuweba, ayan, or bahay kubo pa lamang yung bahay mo. Ayan, wherein no Christianity, Islam, or any of the modern day religions. Kunyari wala kang religion ngayon, wala kang relihiyon, hindi ka isang Katoliko, hindi ka isang Muslim, hindi ka Buddhist, hindi ka Hindu, or any of the modern day religion. Everything you need to survive is literally in front of you. Food, clothes, a roof over your head, and you name it on our comment section. Ayan. So, kindly comment kung ano yung mga food na meron ka ngayon, kung anong damit yung mga meron ka, at kung meron ka bang bubong sa iyong bahay. Ayan. So, pangalanan mo yung mga simple things na pwede mong dalhin sa ating ancient time na maaring makatulong sa'yo sa pagdidiscuss nito. Ayan. But while things around you seems to be in perfect order, a tidal wave of confusion starts forming in your mind. So there are some confusions, there are some questions na nagpa-pop up sa ating isip. Kung what if nga na tayo ngayon ay nakatira pa rin sa ancient time, or isa ka dun sa mga ninuno natin. Ayan, so ano ang gagawin mo? Ano ang maiisip mo? Dahil walang technology, walang wifi, no cellphone, no internet, walang Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube, and many more. Ayan. So you're now questioning your very own existence. These are the questions you never knew you needed to answer. Yan, so ito yung mga tumatakbo sa utak ng karamihan sa atin. So una, why is the sky blue? Bakit nga ba kulay blue ang ating sky? Where did we come from? Saan nga ba tayo galing? Who controls everything? Ayan. So, di ba, sinabi natin na no religion to rely on. Ibig sabihin, wala pa tayong religion. Kaya, hindi natin alam who is controlling us, and saan tayo galing, and why does the sky blue? Saan siya nag-origin? Saan siya galing? Paano nagsimula? How can you possibly make sense of everything? Okay, para sa kasagutan ng ating mga Philippine ancestors, ito ang kasagutan. Ayan, so ito ay ang Philippine mythology, or yung ating mga god and goddess na na-form and nagawa ng ating mga ancestors ng literature. Sila ang dahilan ng ating mga pinagmulan daw due to their creative thinking skills and high order thinking skills. Yeah, ayan, sila daw yung dahilan ng ating mga pinagmulan. And which is, in fact nga, 'di ba, hindi pa sila na-introduce sa religion. Kaya they considered to get answers from their confusion dito sa ating Philippine mythology. Nope, we're not going to talk about the whitewashed deities you grew up watching in movies like Percy Jackson, ano ba? Meron tayong mga series of animes, Blood of Zeus,
lalong-lalo na sa Netflix, mapapanood natin yung mga yan. Hindi natin pag-uusapan sina Merlin, King Arthur, while almost everybody's familiar with Zeus, Athena, Aphrodite, Eros. Ayan, nakikita nyo sa ating pointer. Ayan. Ito si Zeus, si Athena, the goddess of wisdom, si Aphrodite, the god of love and beauty. Ito naman si Eros, yung god of love. Yan. So, yan yung mga karaniwang naririnig natin even sa ating mga Filipino dramas. Nakalintulad sila lalong tsaka sa ating Florante at Laura, 'di ba? Na ano sila ni Francisco Balagtas. Ayan. So, and other legendary gods of Greek mythology, it seems that we are all clueless about their Filipino counterparts. Ayan, so sino-sino nga ba yung mga kapalit ni na Zeus sa Filipino mythology? Ayan, so di ba nabigyan na natin tayo ng clue noong last part na si Bathala ang counterpart ni Zeus. Okay, sa ating Filipino mythology. So, we are all familiar dito sa bagong release ng Trese. Bagong release ng Netflix at ito nga yung Trese. Ayan, so, but before, also, Filipino mythology gave our ancestors a sense of direction and helped them explain everything from the origin of mankind to the existence of diseases. Kung saan nga ay parang ginamit nila yung Filipino mythology natin, yung mga symbolisms, and yung mga gods and goddesses in order to explain, para ikwento sa atin kung paano nga ba nagsimula ang lahat at paano rin mamamatay ang lahat. Ganon. So, dito pa lamang masasabi natin na napaka-creative na ng ating mga ancestors. In fact, na kahit wala silang enough resources, meron lamang sila ng mga natural resources at yung kanilang pag-iisip ay naisipan nila na gumawa ng ganong mga literatures like the Philippine mythology. Ayan. So, but before we proceed to the next slide, basahin lang natin yung summary ng Trese. Kasi malaking tulong ito. So, this is spoiler alert na rin sa mga hindi pa nakakapanood ng ating Trese sa Netflix. Ayan. So, when crime takes a turn for the weird, the police call Alexandra Trese. Ayan, so kapag merong nangyayaring kawirduhan or supernatural activities or paranormal activities, si Alexandra Trese yung tinatawag ng mga pulis. Kasi yung mga pulis, hindi nila kayang i-handle yung mga creatures na ganon. Ayan, so the story of Trese fuses Philippine horror mythology with dark graphic storytelling and follows Alexandra Trese, a mysterious detective who deals with crimes of supernatural origin mainly occurring in the capital region of the Philippines, which is the Manila City. Ayan, so sa Manila, sa City of Manila, nakalocate si Trese. As far as we know, yung Manila is super urban city. Ayan, urbanized siya, urbanizadong lugar kung saan ay hindi mo siya akalain na meron palang mga creatures na naninirahan na ganon. May mga tiyanak, may mga manananggal, may mga espiritu, may mga tikbalang, at marami pang iba na ang akala natin ay sa mga rural villages lang siya nakikita or na-experience. So, the late anthropologist H. Otley Beyer shared his own observation. Ito yung sabi ni H. Otley Beyer. So, among the Christianized peoples of the plains, the myths are preserved chiefly as folk tales. But in the mountains, the recitation and preservation is a real and living part of the daily religious life of the people. So, very few of these myths are written. The great majority of them are preserved by oral tradition only. Ayan, so dito nga, dahil nga nagkaroon na tayo ng religion, na-introduce na tayo sa religion, most Christians people ay kinukonsider yung mythology natin as a folk tales lang or kwentong bayan. Because sa iba kasi, sa mga mountain people, mga mountain tribes, yan, mga ethnic groups sa ating mga kabundukan ay yun yung ginagawa nilang yun yung binibigyan nila ng pananampalataya, yung mga gods na yon, sina Bathala, ayan,
and many more yung mga kasama ni Bathala. Parang hindi sila naniniwala sa Catholic cultures, but instead there are sineseryoso nila, they take seriously yung mga preservation and recitation ng mga Filipino mythology, which is na-apply nila sa kanilang daily religious life. Ayan. So, for us, Christian people, it is only a folk tale or kwentong bayan. Pero in other people, lalo, yun nga, sabi natin na siya ay considered as a real mythology, which is something sacred in them. So there's no one size fits all rule in Philippine mythology. In other words, ancient Filipinos from every part of the country didn't stick to a single version of creation story, nor did they give uniform names to their deities. Ayan, so dito nga wala tayong maraming maraming kwento ng pinagmulan. Ayan, maraming kwento ng pinagmulan ng mundo. Maraming teorya, theories, which is, may case pa nga na minsan yung science and religion is nagko-conflict, in which sabi sa science na sa Big Bang Theory daw nagsimula ang lahat, and then sabi naman sa religion, God created the world with His own image and likeness. Ganon. Tapos sabi naman ng iba na yung Earth daw ay bigla na lang lumitaw, ganon. And iba-ibang kwento. It based on how we believe and how we will apply it in our daily life, and kung ano yung paniniwala natin, yun yung ipapasa natin sa susunod na generation. As a result, Philippine mythology became so diverse that studying it now is like staring at a list of gazillion Pokemons. So, di ba nga ang Pokemon natin, papasok tayo sa Pokemon world, ay napakarami. Ganon. So, kung tititigan natin yung listahan ng mga Pokemon, parang ganon din yung listahan ng ating mga Filipino mythological characters, which wherein napaka-unfamiliar nila, hindi sila familiar sa mga Tagalog, hindi sila familiar sa mga Bicolano, sa mga Ilocano, sa mga Kapampangan, ganoon. So, napakaraming varieties ng ating mga deities in which hindi natin alam kung sino nga ba sa kanila yung dapat paniwalaan. Kaya it is considered as only a folk tale or kwentong bayan sa atin. Okay, here's the magic question. Ayan. So, what exactly is Philippine mythology? So, let's end our part 15. Yeah, part 15 of our lecture video with a question of what exactly is Philippine mythology. So, if you have ideas about Philippine mythology, kung ano yung unang word na pumasok sa yung sa inyong utak, ay comment nyo yun sa comment section at ito ay ating babasahin sa susunod na mga lecture videos nating gagawin. Ayan, so, dito natin i-end yung ating lecture video, and sa susunod na lecture video ay ito yung topic natin. What exactly is Philippine mythology? Bye!